Chosen guys, hello. For today's video, today is July 22, 1:40 p.m. Magluluto tayo ng shrimp. Wala pa akong lunch. Magluluto tayo ng shrimp. Ito yung challenge ni Ate Che Cabañas na spicy shrimp. 1 kilong shrimp na lagyan mo ng 60 na green chilies. So, dito na yung may shrimps. Tapos, ito yung chilies. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. 16 chilies. So, nahugas na siya. Isa-slice ko lang siya. Tapos, mag-prepare muna ako ng mga sangkap. So, be back later. See you. So, ito na guys, yung sili, 16 siya. Tapos, meron na din akong shallots. Shallots or onion, garlic, tsaka cilantro. Tapos, i-fry ko lang yung shrimp. I-saute ko lang siya with this. Tapos, lagyan ko siya ng oyster sauce, ketchup, soy sauce, at tsaka tomato paste. Tapos, sugar. Bakit ako ng pagluto, no? So, ito na nga. Let's start! So, let's eat. Hindi ko na yan, kasi madami naman ito. Pero masarap ang gila. Tamis. I-forward ko lang mamaya kasi ang tagal ko. Hindi kasi ako mahilig kapag kumakain ako ng shrimps. Wala nang balat. Basta, hindi siya ako marunong magbalat ka Shout out eh. Sino yung tagabalat? Wala. Hindi naman maanghang. Ouch. Hindi siya mahilig ng isa maanghang pero dapat hinog yung ginamit ko. Kasi naman hilaw man yung ginamit ni Ate Che Cabañas. So, hilaw din ginamit ko. Hindi ko pa wala naramdaman yung anghang. Sobrang kumain. Hindi ako marunong kasi magbalat. Paano ba kasi? Challenge sa pagbabalat, hindi sa anghang kayo ka. Paano ba ito balatan? Ang ko, isa pa yung nagkain ko, 3 minutes na. Shucks. Ano ba talaga itong challenge na ito? Ba ang tagal? Balatan ko kaya muna lahat, no? Tsaka kainin. Kainin na lang eh. Gutom ako, wala akong nakalas-los na. Tuto na. Hindi ko maanghang. Manghang pa siya. Manghang pala kung hindi. Ang hirap. Bakit? Si Ate Che kasi siya. Kasi naman yung kamay ko na hanggang. Hindi talaga ako marunong guys. Pasensya na. Wala kasing shrimp sa amin. Charot. Hindi ako kumakain ng shrimps. Kasi nga, dati may allergy ako sa shrimps. Pero, ewan ko lang. Malaman natin mamaya kung may kati-kati tayo. Ang init ako.
Shout out kay David at kay Laika. Hindi ko matandaan kung ano. Kasi dati yung papa ko naman yung ano, nagbabalat ng shrimp para sa amin. Or, may, yung wala na siyang balat kinakain namin. Yung ganun ba? Basta, struggle is real. Ano ba naman? Ito pa yung struggle, no? Ito na yung challenge. Hindi ko na magbalat. Ano ba yan? Nakakainis. Ayan, nakaapat na ko. Masarap siya. Wala siyang anghang. Piki at anghang pala siya. Bukas pa ako matapos nito. Ano kaya ito? Masarap to sa rice, no? Hindi na kasi ako nag-rice mula nung ano, challenge ako nila sa bayaw na. Ano? Wala man din ipin kasi nga nagtitinapay man ako. Nagtitcake, nagpapasta. So, no effect. Huwag kayo magtaka. Ba't di ka pumayat kung hindi ka pa ng rice? Kasi nga, mahilig din ako sa pasta. Carb loading pa din. Pansit. Actually, yung niluto ko sa alaga ko na ano, na lunch, pasta. Di pa ako nag-lunch, pero ang pangit man ano, magpapakakunito tapos pasta na, yung penny pasta. Hala, hirap na hirap talaga ako guys. Ano, i-fast forward ko na lang yan mamaya pag edit ako. Kasi pag i-premiere ko to tapos hindi ko i-forward. Makalayasan na naman ako kasi ang tagal nitong kumain na siya. Shout out sa members ko. Ernst Vlog, Margapsi, si Sis Today, si Lorsa Flight, si Pamilya Phyllis Vlogs. Sila lang ata? Ano ba? Ay, si Anything. Ganda. Ang kalat ko na. Wala na, time's up. Kung ano to, kung may timer, wala na. Talo na ako. Ano, struggle is real. Nainis na kayo. Ano, bakit kasi yung ano, yung balat niya, sobrang nakadikit dito sa laman niya. Ano ka? Wala na. Pero bakit ano siya guys? Yun no? Matigas siya. Bakit? Ibat ba itong shrimp? Ang laki na mukha ko. Ano kasi siya guys? Sakto na yung pagkaluto ko ba? Hindi siya overcook kaya overcook. Yung niluto lang siya sa ang kalat. Panghang. Ala, sinipon ako. Kabigas. Ayaw ko na kainin ito. Hindi ka nila muti. Yung mukha ko. Alagay, pasensya na. Ang tagal ko kumain. Ang tagal ko. Ano? Ang kalat ko. Wala. Maangang na siya guys. Wala. Pero dito wala ako na ano. Nahirapan sa mula yan. Ilang minutes na ako. Bilisan. Oh my god. Ayan. Ang dami naman itong ano. Sino ba kasi nakaisip nito? Sino nakaisip nito? Si Cha. Anong Cha? Che. Che, kapagis ba yung Cha? Sorry. Cha.
Manghang siya. Manghang nga siya guys. Hala, napaka-ang gamoros ko kumain. Pero ako lang naman kumain nito, wala naman akong kasalo. So okay lang na, digaan ko, di ba? Ito maanghang to, for sure. Pero masarap to dito. Maanghang nga siya. Sinisip mo na ako. Ouch. Gusto ko lang kanin. Kanin please. Hindi na lang kumain. Maanghang pala yun. Hala. Ano ba? Yung kilili pa na kita. Wala. Ay. Baliw. Alam, ano, cilantro. Nilaklan ko ng ano, shop ng sili kasi nga mabalik, hindi siya ganong maanghang, pero maanghang pa din dito siya. Bisin, maka-40 minutes na ako. 40 minutes. Yan, ano ko, baka makan na ba? Sarap. Sino kaya ito-challenge ko nito, no? Lima ba? Lima. Sino? Dapat iba-ibang country. Ang anghang. Meron ako naisip sa Hong Kong si Mark Gapsi kasi na-challenge na siya ni ano. Ate Che. Inisip ko si Sis Dali, i-challenge ko kaya ano. Pero given na yung ano, yung mga members ko na i-challenge ko nito. So, maninda kayo. So, 5 na. Wala naman atang limit ang pag-challenge. Ang anghang. Ayoko na ata. Ayoko na. Ang gusto ko ito. Ayoko na magbalat please. Pwede mabalat na lang. Mabalat please. Bakit ang hirap nito balatan? Ang anghang talaga. Pero bakit na? Let's eat. Ang dugit ko. Kung di nyo pa napanood yung challenge mukbang natin, check Cabañas. Ilagay ko yung link sa description box mamaya. Pag-upload ko ba? Okay. Wala ko, hihirapan talaga ako. Dapat yung ulat ng shell yung inano ko yung niluto ko. Kaya ayaw ko nang ganito kumain. For real, struggle. Nagsistruggle talaga ako mag-ganyan. Tinamad na ako guys. Tinamad. Napagod, hindi ako na sa pagkain. Tapos, balat na ako. Kitang-kita nyo naman, di ba? I'm struggling, really. Hala, ang tagal. Kainin ko lang siya. Aray ko po. Ano ba? Ayaw matanggal yung siya nito. Pwede, kainin lang siya.
May technique ba yung pagbalat-balat nito? Comment down below. Comment. Bakit yung iba? Enjoy na enjoy sila pag ano ganito. Tingnan kumain na. Ako na. Sarap. Ang sarap kasi malamig na siya. Halfway na ako. Ayaw ko magsalita, manghang. Bilisan ko na siya. Ay, buhal. Ay. Paborito kong part is ulo. Kasi masarap siyang siksipin. Masarap siya pero ang anghang kasi nandito yung mga sauce. Ang paitan ako. Hindi ka na. Hindi ka na talaga guys. Naka 20 minutes na ako. 22. Pindumin ko na. Kasi nga. Bilisan. Excuse me. Maanghang siya pero ano siya, bearable. Kasi nga, green chilies lang naman to. Hindi talaga yung tulad ng ano, red na super anghang. Or baka sa klase din siya ng ano, ng chili. Ito yung ano, basta labuyo ba siya? Labuyo siya pero ano, green, hilaw. Ay, mag-liit ata yung labuyo. Hindi pala ito labuyo. Basta. Hiningi ko lang ito dun sa market eh. Ay, hindi pala hiningi. Kinuha lang. Tapos sabi ko lang, hindi ko ito mabayaran. Sabi ko dun sa, kaibigan ko lang kasi yung tindero. Sabi ko, akin na lang ito ha. Eh, wala lang siyang magawa kasi nilagay ko na sa plastic. Sa bulakot. Sarap. Hindi siya ganong maanghang kasi nilagay ko na sa ano, sa sugar na nilagay ko, brown sugar. So, malaki ako matapos. Hindi alam. Hindi na lang, ang dumi-dumi ko na talaga. Aray ko po. Ang ano ba yung sasabihin nila sa grabe kumain. Pero, okay, judge na. Bawal judgment pa. May kick yun ah. Hanggang na. Ang laki ko. Wala na.
Shoutout sa people chain ko. Naboard kayo sa akin. Kasi boring talaga pala nito. Kaya hindi ako nagagawa ng sit down vlogs kasi boring ako kasi kausap. Wala akong itapit. Eh, wala akong masalita kasama. Sabihin ko na kaya yung yung challenge ko na. Last pa na lang ang pagkagawa. Wala na. Ayan. Maganda. Ano yun? Kung napapansin nyo guys, dito ko lang, mumuya. Kasi wala na akong ngipin dito. Wala na akong ngipin dito. Ano na ba lahat? Kunti na lang guys. Hindi ko na kaya. Ang anghang talaga guys. Cheers! Bigyan. Init yung chan ko. Last two. Last one. Parang no. So I'm done. Teka lang. Parang lalong umanghang yung bibig ko. Uminom ng tubig na malamig. Pero tatapusin ko na to. Yung naman ko ay sina Anything, si Lorsa Flights, si Sis the Day, si Familia Phyllis Vlog, si Hermana or si Hermano, anyone will do. Si Margapsi kasi na siya, nominate na siya. So, idagdag ko na lang si Gemma Honsness, si Lovely Self Vlogs, at si Rina R. Good luck sa inyo. 1 kilong shrimps at 60 na green chilies. It's up to you kung red gamitin, then much better. So, yun lang guys, ang vlog ko. Thank you so much for watching. Hope you enjoy and you're celebrating dyan. Pero sinip ko ako. Yun na nga. Thank you so much. Bye-bye.